Grocery run tayo. Isang mabilisang update. Alright. Alright, good afternoon everyone. Mabilis ang grocery run. Tagal ko hindi nakapag-vlog. So, quick update lang tayo about our unit, the Motorstar Easyride 125 Fi Legend. We're already running 1,300 plus kilometers yung Odo. And nakapag-change oil na ako ng once. And gear oil change also. And then nakapag-CVT cleaning tayo nung isang linggo. So far, ang ganda pa rin ng takbo niya. And we're already due to second change oil. So for my second change oil, actually for my first change oil, ang gamit ko lang yung Shell Advance, yung dilaw, yung 10W30. So bala ko, yun pa rin ang gamitin. So I stick to brands na ganon kasi sila yung commercial. At siguradong maaasahan mo sila dahil big company sila. And may parang may assured na may assurance ka na kaagad dahil napagkakatiwalaan na matagal na sila. And yun ang recommendation dito sa unit natin, 10WT30. Although pagka umiinit na ang panahon, pwede siguro magpalit ng 10WT40 siguro. We'll see, depende. Pero I'll try to stick to that muna. Depende sa performance. Pero as of now, yun pa rin. Ganun lang talaga. At kung maririnig nyo yung takbo niya, yung arangkada niya ngayon, still the same. Maganda pa rin. Maganda pa rin yung takbo niya. Yung vibrate niya medyo nawala. As habang ito na napansin ko habang tumatagal, mas gumaganda yung performance niya. Nawawala yung tagtag, nawawala yung vibrate. Basta maintenance lang. Sundan mo lang yung maintenance. And ako kasi medyo throttle heavy ako sa throttle ganun na talaga ugali ko noon pa. At isa pa kasi mabigat ako. Kaya kailangan medyo ma-throttle ako dahil para may buwelo. So far, ang pinakamagandang fuel consumption ko so far is 35 kilometers per liter. Hindi ko nga lang na-vlog. Pero bala kong gumawa ng isa pa since nung nakapag CVT change, gagawa ulit ako ng isa pang fuel consumption estimate mula nun. So that's a good magandang testing yun, di ba? So yeah. But for now, hintayin ko lang yung next gasoline load ko. So far, ang gasolina ko lang every 2 months, mga 250 lang. Pero tumaas na yung gasoline price ngayon, di ba? Dahil sa gera. So yan, malalaman rin natin how it goes. Ayan, so grocery muna ako. Errand ride to na ipa-vlog ko for today. Na ito naman yung usual rides ko hindi naman ako masyado long ride lately. Pati lately, puro gig rides. Yung mga sa gabi lang. So kaya medyo tipid na tipid talaga ako dito sa motor na to. At very light use lang. So ayan. Okay, dito na tayo. So grocery muna ako. Good. Treats for the dogs. Yung malaki. Ito. Yes. Thank you. Alright, grocery done. Double check. Okay. Alright, back to the road. Tapos na yung grocery. So, ang daan ulit natin dito, Marcos Highway. So, kamusta yung nyo? Konsumo ng gas? And how yung gas price? Paano kayo naapektuhan ng gas price ngayon, lately?
Medyo ano, no? Medyo madugo. Anyway, buti na lang meron tayong Legend, kasi kung 4-wheel drive ang gagamitin natin o 4-wheel, medyo malakas talaga sa mataas ang presyo ng gas. Medyo masakit sa bulsa na. So yeah, buti na lang meron akong motor, diba? Medyo thankful ako. Meron akong backup. Anyway, ito yung sitwasyon ng Marcos tayo. Time check, 10 a.m. 10:54 a.m. Dito to sa bandang Cainta, Pasig Cainta area. Santa Lucia, Robinson's East. Ayan. Dito tayo kakanan sa Santa Lucia kasi dyan yung area natin eh. At so far yung takbo niya, mula nung na-CVT change, ang swabe talaga. Sobrang naging swabe na yung arangkada, pati yung decelerate, yung ang motor kasi CVT pag decelerate minsan may parang hindi smooth yung deceleration, diba? So ngayon mas smooth na siya. And talagang ayan, I'm glad na nakapag-invest ako sa ganitong scooter. Budget lang pero tama lang for my situation. Ito lang talaga gamit ko sa kanya, transportation. At actually yung ibang owners pwedeng bihisan, pwede mong pormahan eh. Pero ako na lang talaga, it's for my alternate transportation aside from 4 wheels. Mas tipid. So anyway, thank you very much for hanging out. Thank you. So almost all products here, meron na akong affiliate link. If you're interested, I will tag all the products that you see. Most of the products that you see dito sa video. Accessories, gloves, helmets. And I get a little bit of commission pag nakabili kayo sa link na to. Just FYI lang. Anyway, ride safe sa inyo lahat. I'll see you in the next vlog.